Welcome back to my YouTube channel. Dito po kami magsiswimming sa Green World Resort. Ang ganda. Ang ganda naman ng halaman na to. Ganda dito, guys. Ito, mga kasama ko. Ito yung laurel, yung pinapatuyo. Yan lang ako nakakita ng ganito. Ah! Ganda dito, guys. Green World Resort. Bicol, Camarines Sur. Thank you for watching. God bless us all.